Sa mandala kahit pa nangyari ang malagim na insidente sa Mama sa Pano Maguindanao na kinasawi ng 44 na PNP Special Action Force, nilagdaan pa rin sa pagitan ng pamahalaan at MILF ang protocol para sa decommissioning ng mga armas ng naturang Muslim group. Ginawa ang paglagda sa Malaysia. Alamin natin ang detalye sa ulat na ito, hatid ni Joash Bermejo. Sa gitna ng panahon ng pagluluksa at pagdadalamhati ng mga pamilya at ng muong bansa sa pagkasawi ng 44 na mga miyembro ng PNP Special Action Force, Porman ng nilagdaan sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at Moro Islamic Liberation Front o MILF ang protokol o ang plano na gagabay para sa decommissioning ng mga armas ng MILF. Ginawa ang lagdaan sa Kuala Lumpur sa Malaysia nitong Webes. Naganap ang paglalagda para sa protokol ng magiging decommissioning apat na araw matapos ang madugong enkwentro sa pagitan ng grupo ng PNP-SAF at ng MILF at BIFF na naganap sa mamasapano sa Maguindanao. Dahil sa naging inkwentro, nalagay sa bingit ang pagsasabatas sa proposed Bangsamoro Basic Law. Matapos na rin umani ng matinding galit mula sa publiko at ilang mambabatas ang nangyaring insidente. Ang decommissioning ng mga armas ng mga tauhan ng MILF ay isa sa mga pangunahing probisyon ng kasunduang pangkapayapaan na nilagdaan sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at ng Moro Islamic Liberation Front o MILF noong Marso ng nakaraang taon. Sa joint statement na inilabas si GPH Panel Chairman Miriam Coronel Ferrer at MILF Chief Negotiator Mohagir Iqbal, nagpahayag ang dalawang panig ng kanilang pakikiramay at pagluluksa sa pagkamatay ng apat na SAF Commandos. Iginit din ang magkabilang panig na ang paglalagda sa protokol ng gagawin decommissioning ng mga armas ng MILF ay patunay na seryoso ang magkabilang panig para sa pagsusulong ng kapayapaan sa Mindanao. Sa ilalim ng nilagdaang protokol, itinakda ang proseso kung paano ba gagawin ang pagsusuko ng mga armas at kung saang mga lugar ito itatago. Itinakda din ang protocol on the implementation of the terms of reference ang mga tungkuling gagampanin ng pitong mga miyembro ng independent decommissioning body. Kabilang dito ang pagmamando at pagsisiguro maipapatupad ang proseso ng decommissioning ng mga armas at kung paano ba ang magiging auditing ng mga ito. Sa ilalim ng kasunduang pangkapayapaan, isusuko ng MILF ang mga hawak nitong mga armas at itatago sa secure facilities. Gagawin ang pagsuko ng mga armas ng paunti-unti. 30% ng mga MILF firearms ang isusuko sa oras na maratipika ang Bangsamoro Basic Law. Panibagong 35% naman ng armas ng MILF ang isa sa ilalim sa decommissioning kapag formal nang naitatag ang Bangsamoro Government at Bangsamoro Police. At panibagong 35% naman sa oras na matupad na ang lahat ng mga probisyon. Sa Pebrero, nakatagdang isasagawa ang isang ceremonial turnover ng aabot sa 20 mga crew service firearm ng MILF na magiging hudyat ng decommissioning process. Ako po yung kaibigan, Joe Washabermerho para sa Newslight.